Magpintura tayo yung light blue. Pinalitan namin na ng gray. Kulay gray ang pilit namin. Sticker. Yan yung ginawa namin ng kulay gray. Gray na siya dating. Diba? Stick na. Yan dating kulay. Ito yung yan, yung dating kulay. Tapos ngayon, i-green na namin. May gaya yung tirahin ko yung mga gilid na yun. Mga gilid na yun. Gumanda. Si Junior muna dyan yung sa nagpupot. Ito, okay na. Tinira ko na ito rito. Yan, ganda.